hindi na kayo makakabalik sa Garden of Eden, yes, amen. But you can go back to that, the state, yung sitwasyon doon sa Garden of Eden if you know how. Amen. Pwede tayo bumalik doon. Amen. Sa buhay nakakompletuhan because it is the delight of God to see you in a place of completeness and that you are joyful because of it. John chapter 10 verse 10. Amen? Yun ang gusto makita niya sa iyo eh. Ngayon, paano tayo makakabalik doon? Anong pag-uhugutan natin? Yun ang sinasabi ko sa iyo dito. Open your Bible. In the book of John, the Gospel of John chapter 15, tingnan niyo itong mabuti itong principle na to. Para malaman niyo kung saan dapat hugutin yung kagalakan. Paano bang posible na sa kabila na namumuhay tayo sa ganitong klase ng mundo ngayon, maraming pwedeng maging rason na hindi tayo maging masaya, pwede pa rin tayong maging masaya. Amen. Paano? Amen. I said. Hallelujah. Doon po sa John, okay, chapter 15, verse 11. Look at that. That's a very important verse to tell you, to prove to you mga kapatid na talagang, ganito pala, posible pala talaga. Amen. Hallelujah. Are you ready? Amen. I have told you this so that my joy may be in you and that your joy may be complete. Look at this, ha? Sino nagsasalita dito? Sa Bible ko, red letter siya. Ibig sabihin nun, amen? Si Jesus Christ na nagsasalita. Amen? I have told you this so that my joy. Sino nagsasalita? Si Jesus Christ. Sinasabi ko ito sa inyo. Bakit ka sinasabi? So that my joy may be in you. Kanino kagalakan daw? Hallelujah! Yung kagalakan ng Panginoon, amen, will be there. Kanino ibibigay? Para mapunta sa inyo. Sinasabi ko ito sa inyo para yung kagalakan ko mapa sa inyo. Amen? Hallelujah! Na-imagine niyo ba kung anong klaseng kagalakan yung paggaling kay Lord, yung kagalakan ng Lord? Hindi kagalakan ng tao. Kasi ang kagalakan ng tao, usually, if you observe, is more of ang motivation kung bakit nagagalak ang tao is because may dumating na mga binibigay ang mundo. Pag sinabi kung binibigay ang mundo, pwedeng pera yan, material blessings, tumaas ang posisyon, ganun, sa trabaho, ang saya-saya nila. But this, ang sinasabi dito ng Lord, yung joy niya. Are you getting this? Ang sinasabi dito ng Lord, yung joy ng Panginoon. Ang sabi niya, I am telling you this, para yung kagalakan ko, mapa sa inyo. And look at this, ha? So that it will be in you, that your joy, yung kagalakan natin makumpleto. Pwede ba makumpleto ang joy natin? Saan tayo uhugot ng joy? Para makumpleto ang joy. Kailangan mapa sa atin yung joy ng Panginoon. Hallelujah! See, very important principle ito, mga kapatid. Hallelujah! Posible na pwede tayo maging kumpleto sa kabila ng kulang naman pastor, hindi naman kami mayaman. O hindi ka mabilyonado, pwede pa rin maging masaya. Alam mo kung paano magiging masaya? Yung joy ng Lord na yun, kailangan 8. Amen? Amen. Chapter 1, verse 8, look at this. Amen. Umpisahan po natin doon sa verse 7 hanggang 8 para magkaroon tayo ng mas maliwanag na idea kung ano po ang sinasabi niya dito. Verse 7, these have come so that your faith of greater worth than gold, which perishes even though refined by fire, might be proved genuine and may result in praise, glory, honor, when Jesus Christ is revealed. Verse 8, though you have not seen Him, you love Him. And even though you do not see Him now, you believe in Him and are filled with inexpressible and glorious joy. Amen. Sino sa inyo meron ng gano'n? Inexpressible, glorious joy. Amen? Hindi niya sinabi lang niya na, joy! Hello? So paano posible yun? Nakamakaaranas ang isang tao ng inexpressible, glorious joy. Kailangan ba maging trilyonaryo tayong lahat para magkaroon tayo ng glorious joy, inexpressible joy? Pag ganyan kapatid ang pinanghuhugutan mo ng source ng kagalakan mo, hindi posible yun. Kasi, pag gano'n, mahihirapan ka magkaroon ng gano'ng klase ng joy. Nakita niyo yun? Pag itinipende mo sa ibinibigay ng mundong ito, ang joy na hinihintay mo sa sarili mo, then it's not it's possible. Hindi po talaga posible. Nakuha ninyo? It's impossible to have that joy. Pero kita niyo dito, sabi niya dito, sa mga nagmamahal kay Lord, kahit hindi niya nakikita si Lord. Ano sabi niya dito? Sabi ni Peter, okay? Sino mga karanas na nagmamahal kay Lord kahit hindi siya nakikita? Tanong ko ngayon, umaga dito, mahal ko ba si Lord? First step yan, pangalawang step yan, because when we will be going back sa sinasabi ko kanina, ulitin ko, bigyan ko muna din dito.
Though you have not seen Him, you love Him, and even though you do not see Him now, you believe in Him and are filled. Amen? Naniwala ka sa Kanya, minahal mo siya, kahit hindi mo siya nakikita. At dahil doon, ano daw nangyari? You are filled. Napuno. Amen? Nakita niyo yung proseso doon? Kahit hindi mo siya nakikita, minahal mo siya, pinanampalatayanan mo siya, at ang sabi doon, you are filled. Amen? Filled with an inexpressible, glorious joy. Pag tinanong niyo ko, anong inexpressible? Hindi ko talaga ma-express. Inexpressible niya. Amen? I can express to you. Maaaring siguro ang inexpressible joy kahit nag-iisa ako. Nakangiti ako ganyan. Hindi gano'n. Amen? Hindi man ako milyonaryo, pero nakangiti ako ganyan. Hallelujah! Nakuha niyo? Saan hinuhugot yun? Ibinigay kasi ng Lord. Yung joy ng Lord, nakuha niyo ba ito? Yung joy ng Panginoon, sabi niya, kaya ako sinasabi sa inyo, yung joy na nasa akin, ibibigay ko yung joy na ito sa inyo para yung joy nyo makumpleto. Igaling na. Amen? Ganun pala yun eh. Kaya yung kahit mga Kristiyano na, hanggang ngayon hindi mo masasaya, nalulungkot pa rin. Sana hindi kayo yun. Amen? Kasi hanggang ngayon hindi pa natin nakikita yung fruit eh. Ang pinubuhugutan nyo kasi, ang kailangan, answer lang muna nila yung prayer ko. Pag hindi kayo nasara, malungkot pa rin ako. Ganun kung minsan ang ating mindset. Kapatid, whether you're a billionaire or you are in a middle class or lower class, kapag ka alam mo itong principle na ito at yung joy ng Lord nasa iyo, amen? Kahit hindi ka mayaman, parang mayaman mo. Dahil mo ka mayaman. Hallelujah! Bakit? Inilagay ni Lord eh. May inilagay si Lord sa'yo. Ito si Peter, sinabi na, filled. Hindi nga lang inilagay, pinuno. Hallelujah! Ilang yun kompleto. Sobra-sobra yun. Kaya nga yung sa ibang translation ng NIV, yung John chapter 10 verse 10b, ibang translation doon, hindi lang yung fullness of life, abundant life. Hello? Pag Kristiyano ka, konektado ka kay Lord, kaya ako sinasabi ko sa inyo. Kasi ang konteksto kasi the context there in John chapter 15, He is talking about the vine and the branches. The vine and the branches. Ibig sabihin nun, yung vine doon, amen tayo, yung vine doon, si God, yung tree. Amen? Yung puno. Amen? Tapos tayo ang sanga. Kapag ang isang sanga ay nakakonekta kay Lord, anong mangyayari? May continuous supply. May continuous supply. May binibigay. Amen? Ano yung binibigay ng Lord? Komplituhan ng buhay at kagalakan. Kaya nga mga kapatid, hindi ko naman sinasabi sa inyo na hindi kayo lumaman ang prayer ko. Sana yumaman kayong lahat. Sabi ko nga sa inyo. Pero hindi yung kayamanan ang didikta kung anong nararamdaman mo. Kahit na hindi ka pa mayaman, ulitin ko lang ha, kahit hindi ka pa mayaman sa ngayon, papayaman ka na. Nampalatayanin mo. Amen? Hallelujah? Amen? The Lord will give you and teach you also through the Word of God. Sabi nga, and you will know the truth and the truth will set you free. All of the knowledge of the Scripture can help you. Amen? Sabi sa Jeremiah chapter 29, verse 11. Amen? For I know the plans I have for you, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope in the future. Nakikita niyo ang gaganda ng plano ng Lord. Hintay ka lang, kapatid. Amen? Kailangan niyo muna siguro ang first step. Kailangan konektado ka muna. Amen? Kaya nga ang first step dyan, kailangan tagapin mo muna si Jesus Christ bilang doon sa tagapagligtas. Kaya magkaroon kayo ng relationship. Kasi sabi ng Panginoon, sa John chapter 1, verse 12, kung sino man ang tumanggap sa Kanya, whosoever believes in Him and receive Him, He gave them the right to become what? Children. Yung unang nagkonekta sa iyo, kailangan tanggapin si Lord sa buhay mo bilang Diyos na tagapagligtas. Amen? Para makakonekta ka. Amen? At pag konektado ka ngayon, magbubunga yan sa buhay mo. Paano? Kasi meron sinusupply. May nanggagaling. Sino ang source? Sino ang source? Hindi yung mundo. See? You know, now you are seeing why a lot of even Christians claiming to be Christians, amen, kahit na Kristiyano, ang daming mga komplikasyon sa buhay at dumadating sa punto na nagsasawa na silang mag-serve kayo. Ano kung bakit nagsasawa sila? Iba na yung pinag-uubutan ko. They forgot the basics. Ang basics po, si Lord kasi, yung greatest riches mo in life is yung relationship mo kay Jesus Christ. Kasi pag konektado ka sa source, hello? Pag konektado ka sa source, ng lahat ng pagpapala na pwede mong isipin sa mundo ito. Amen. Nadalo niya sa buhay. Pero
disconnected ka, walang dadalo. Hello? Nakuha natin dito ang principle dito. Kaya ito, balikan natin yung John chapter 14. Amen? Bakit posible na magkaroon tayo ng kakumpletuhan ng kagalakan? Bakit kasi manggagaling kay Lord yung kagalakan. Yung mararanasan natin yung kagalakan na hindi ibinibigay ng mundong ito. Yung kagalakan na manggagaling kay Lord. Yun yung sinasabi ni Peter na inexpressible. Joyous. Okay, glorious joy. Grabe yun. Alam mo yung prayer ko? Nag-aaral ko nila ikang motor. The voice of God is really strong in your heart. Pag sinabi ko, the voice of God, hindi yung audible voice, but it's really so strong in my heart na kinukonvict niya ako talaga. This is it. Amen? You go back to this. Amen? And be joyful because I want you to be joyful. I want to see you complete. Amen? Nakikita niyo ba ito? Ulitin ko lang ito yung sinasabi ko sa inyo noon. Pansinin niyo, nung hindi pa tayo Kristiyano, at ngayon Kristiyano na tayo. Amen? Meron bang nagbago pagdating sa, radical change pagdating sa mga bagay na nangyari sa physical? Hindi naman, di ba? Andun pa rin yung mga complications sa buhay. Nagkakaroon pa rin tayo ng problema kung minsan. Kung minsan nagkakasakit pa rin tayo. Kung minsan may mga ganong complication pa rin. Pero sa kabila ng dumarating yun, amen, kapag alam mo kung ano pinaghuhugutan mo, pwede ka pa rin maging masaya eh. When you say you fruit, very much fruit. So sinasabi dito sa John, okay, John chapter 8, amen? John chapter 15 verse 8, this is to my Father's glory. Tingnan ito, this is to my Father's glory that you bear much fruit, showing yourself to be my disciple. Alam niyo ba mystery dito? Ano ba yung naibubunga ng sanga? Tanong ko sa inyo. Kasi para ba ito eh? Kung halimbawa, ang sanga ay kamatis, ang puno ay kamatis, puno ng masalas, for example, mamumunga kaya ng grapes yung mga sanga. Ano yung sabihin? Kapag puno ng mansanas, ang bubunga ng sanga, sigurado ng mansanas. Amen? Ipinapakita ng mga bunga kung saan siya nakakonekta. Amen? Kung ano yung dadaloy, ano yung lalabas na bunga, dahil yun ang puno. Kung ano ang nasa puno, yun ang magiging bunga. Nakikita niyo ba yung sabihin dito? You will experience kung ano ang pwedeng ibigay ng Lord. Imagine yun, kung gaano kalalim ang pagbubuhan ng Lord. Unlimited yun eh. Amen. Grabe no? Bakit na-miss natin ito? Ang dami na natin beses itong naririnig. Kung ano yung puno, yun ang bubunga. At pag sinabi natin bunga, hindi lang kaluluwa yun kasi nililimit natin ito sa evangelism. Amen? Akala natin yung pagbubunga ng kaluluwa lang ito. Hindi, kung ano yung puno nilalabas doon sa sanga. Kasi nakakonekta yung sanga eh. Amen? Kaya nakikita niyo ba kung gaano katindi yung makakonekta ka sa ating Panginoon? Hindi lang kagalakan yung kaibigan. Amen? Kaya ang pinakamatindi natin kayamanan, sasabihin ko sa inyo, in all the, sa kabila ng mga kabisihan natin, sa kabila ng mga complications sa buhay, mga priority nyo, mga kapatid, sasabihin ko sa inyo, wag na wag kayong bibis mo rin. This song is for all the history makers.